Oh, mga Jamaican ako nga mga ganda diha, mga gandararat, mga gandararat. Kumusta ang inyong 2023? Ako, more gyapon ay uwi kwarta. So mga gandararat, kini ako ang himo nga video karon. Ako ni siyang i-share sa inyo kay ano, maka-income pud mo ani. Kabalo man ko nga sa Pilipinas, naman gyud tay mga spa gihapon. Pero lahi man gud niya mo ang spa kay bisan diri sa Saudi, murag kami ra man siguro gainani diri. Kay ang uban ingon man sila ang mga customer diri nga Arabiana ingon man sila nga wala daw dili daw lahi daw amo ang spa kaysa uban nga salon. So mga gandararat, before ana, syempre, pasok sa ang ato ang intro. Hello mga gandararat, welcome to Gandang Maris YouTube channel. Please follow po sa ko ang Facebook page, Gandang Maris, ug sa ko ang TikTok, Anahelwa00. Pero pag bago pa ka sa ko ang YouTube channel, please naman mga gandararat, pa-like, pa-subscribe, ug please hit the notification para ma-update ka sa ko ang mga video nga bagong i-upload. Salamat! So mga gandararat, akong ipakita sa inyo kung unsay ako mga gamitonon no, kung unsay ako ang gigamit sa spa, sa scrub. Ako ipakita sa inyo ha. Mga gandararat, kita nga mga HD, kita nga naa sa salon ga work. Bisan pag ibutang na to nga kung ano kanang gi-eskwela ta o wala tay certification, may kanya-kanya tang diskarte. 'Di ba? Bisa pa ganing ibutang na to, imong mama, beautician. Akong mama beautician. Akong magulang beautician. Akong pag-umangkot mga beautician. Pero isa ra mig salon pero lahi-lahi pud mig technique. Bisan gani sa 40, pero naa man kay makuha, mapulot sa ilang nga aral sa mga 40 sa ana. Pero makakuan man gud ka kanang self-learning bitaw. Di man gud tanan nga makuha jud sa book side, dili jud tanan diha makuha mingon wala kay certificate ana, pero kabalo ba ka nga syempre manginabuhi gud pud ta. So ang uban dili pud sila maka-eskwela, dili sila ka-training kay bisag kami naabot mi diri sa Saudi wala man mi training gud sa TISDA. Wala jud mi training kay pagtawag pud sa akong amo naaman mi ato sa salon ga work. So unsa pa man ihang gipaabot nga kinahanglan pa jud mi mag-training. Ingon siya nga kanang nag-eskwela ba daw ko? Ko wala man ko gi-eskwela pero buros pa akong mama sa ako nanami mo na nimong negosyo. So mo to ning salig ra pud siya. Pag abot na mo dire, okay ra man pud ako ang amo ang performance. Kay Wow. ngano sa dito pa lang daan sa kuan sa ni sa Pilipinas, pre bugbog naman tag trabaho sa salon no. Mo way panginabuhian nato. So, mga gandararat, magsugod na ta ako nang i-wish pakita sa inyo kung sa ako ang gamiton. Tara. So mga gandararat, nag-andam na ko og hot water, tapos ako siyang butangan og kalyos na siya kung ibutang. Pasensya na mo ha kay ni planggana ra akong gigamit. Kay wala man ko sa salon, naram ko sa balay. So butangan na ako siya kalyos kay para pahumok. Then pagkahuman, butangan ako siya og salt. Ang iyang flavor, iyang kuan ani, ang sani tawag ani? May yunod ako griha. Lavender ang iyahang baho. Naman na siya kuan. Lavender. So, mo ni iyahang scrub. Iyang cream. Lavender na iyahang flavor tanan ko no hay flavor. So, mga gandararat mo ni akong giandam. Kani panglimpyo sa koko. Mga himan. Ako ra man po'y molimpios kong tiil. Ug karon mga gandararat, ako nang gi-prepare no. Ako nang gibabad akong tiil. 10 minutes to 15 ana, pero sige ra mag 10 minutes good. Magdepende sa inyong kalyos na ikalyos nga dali ra kaayo. Ako gid gidungagan okay. Minus kay ni nga kalyos ang napalit ni Madam karon o di para sa tong isa nga dali ra kay siya ba mga pila ka minutes lang. Dali ra siya makuan, dali ra siya maghumok. So, pasensya na mo sa akong tuhod. Kimura siya mga kalain mo. Lain mo guning kita rapay magkuhan o yahak. Huwag mag-lain. Pasensya na mo sa model. So, gidungagan pa dyan ako kaya di ko makontinto.
So, muna mga gandararat, magpaabot lang tag 10 minutes to 15 minutes. So, mga gandararat, ako lang siyang gi-check kung humok na ba siya. Kung okay na siya. Di, kulang pa man dyan mo nang ako sa siyang ibalik. Magtagad nga mo, medyo mo okay na siya, mo humok-humok na. Karon mga gandararat, ako na po siyang i-check. Kaduhan na ako nga, akong testingan kung humok na ba ang ako ang kalyos. Kung ready na ba siya. Gilkanon ba kay kog lapalapa mo nang diha sa mga kilid-kilid na pwede hikapon. So, medyo okay na siya. Ako lang sa siyang shake diha. Basta shake. Kabalo na mo. Mga gandararat, okay na siya. Ako na siyang kuan. Nagkuha sa kong tubig kay wala ko gamiton sa kuang scrub. Karon mga gandararat, ako na siyang i-dry. Okay, ako na siyang kabalo na mo unsa na siya. I-file. Kinahanglan nga ako na siya makuan jud siya. Kalami sa paminaw So mga gandararat, hinahinay nagtangtang ang iyang kuno. Di man gud maklaro diri gud sa camera gud Pero tuhon man gud akong cellphone. Tanawa mga gandararat, sus maka-addict man ning magputs pa pod Kalami jud kay sa feelings. Wala na. So inana lang jud mga gandararat, hinahinayon lang pod kay masakitan man pod ang customer. So, akong gilantaw, okay naman siya. Okay naman, wala na. Okay na siya. Oh, ang isa na pod. Ang isa na pod mga gandararat. Pariyara nga po sa pika, syempre. Ako siyang i-dry. Ayoko lang yun siya para walay tubig. So, scrub na nako. So, nakita na to mga gandararat no. Tanaw na nga tangtang na ang iyahang kubal. So, okay na siya mga gandararat. Karon ako na po siyang i-scrub. So, mga gandararat, maniya mo ang Rafaha Scrub. Abot na siya sa tuhod. Kalabanan manggod nga scrub ko to bragyod sa tiil. O kanang tiil ba na tawag? Sige na yun, tiil ba nang diri o lapalapa. Pero amo aabot yun na sa tuhod. Inana mi mags dayon lami kay sa paminaw jud tawo na ka-addict. Maunang kuan kanang maunang mahal na ang bayad ana niya. Pasensya na mo kay nice tanas. Ka-email man ko siya. So inana ra mga gandararat no. Lami gayon na sa paminaw mga gandararat ay inana scrub. Scrub siya. Guy, kalami kaayo marag mga tangtang yung katol-katol sa mga TL. Wow. Sana I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah, there's no mercy
in this world, just hunger-thirsty persons in different versions, each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong, I just need to carry on. Cause society's a myth, put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit, I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant, I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit. A stupid myth, you choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh, I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions, each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong, I just need to carry on. Cause society's a myth, put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. Thanks for watching mga gandararat!